Hi guys! So nakasakay na po kami ng jeep, kasama ko yung asawa ko, ayan. Pupunta lang kami sa market kung saan bumibili kami ng mga items sa aming sari-sari store. Mag-hi ka naman, bibi! Yan! Tapos dadaan lang po tayo ng La Paz Market kasi doon naman talaga dadaan yung jeep. Ang jeep na pa city, pa downtown doon. So ayan, sobrang init yung panahon kaya huwag kalimutan uminom lagi ng tubig at saka huwag kalimutan magdala ng face mask at face shield at of course yung alcohol para safe tayo guys. So minsan lang kami lumalabas, once a week lang ata kami lumalabas tuwing bibili kami ng mga items namin sa aming sari-sari store. Ayan, wala masyadong pasahero sa jeep na sinakyan namin. Yes. So dadaan lang po kami Jollibee. Hello sa iyo. Shout out. So mainit talaga guys, promise. Sobrang init. Hi mga guys. So ayan, kuha lang ng mga video para may upload na naman tayo sa ating YT. Ayan. So nag-jeep lang kami para sa pamasahe. 10. Ang ganda ng view guys dyan. Ganyan dyan. Hi guys! Welcome back to my channel, KMB Family. So guys, nandito kami ngayon sa Museum ng Iloilo City. So you can see, nandun. Ayan yung view guys. So maganda siya. Kaso lang, nagpunta kami is magla-lunch na ata, magto-12 na ata. So ang init talaga. Mahirap kumuha ng video. Ayan. Ayan yung museum ng Iloilo nila. So hindi pa kami nakapasok dyan. Hindi pa ako nakapasok. Ewan ko sa asawa ko kung nakapasok na sa dyan. So tatanungin ko siya mamaya. Gusto ko pumasok dyan. Gusto ko makita yung loob. So ayan ang view guys. So di ba maganda yan. Ayan. So pasensya na guys kung medyo magulo yung paghawak ko sa camera. Baka nahihilo na kayo. Sorry talaga. Ayan, so lakad-lakad lang. Tapos ayan, video-video. And maganda dyan talaga guys. As in, maganda. Siguro maganda dyan puntahan kung mga bandang hapon na. Yung wala masyadong init. Paakyat na po kami ng overpass guys, papuntang supermart. So nandito na po kami sa taas ng overpass. Grabe guys, sobrang hangin. So natatakot ako baka madala yung camera na ginagamit ng asawa ko kasi kumukuha siya ng video din. Ayan. So yan po yung view sa taas. So maganda siya. Ang hangin lang, nakakatakot. Halos parang mapalid na yung face shield ko. Ayan. Hi, asawa ko. Ayan, kumukuha siya ng video. May plano siya. Iwan ko anong plano niya dyan. So ako, ayan, nagva-vlog lang. Habang siya kumukuha ng video. So ayan guys, tingnan nyo yung view niya. Diba ang ganda? So nasa taas kami niya na hindi pa yan sa city talaga kung saan doon talaga yung parang parang downtown nila ganun.
kung may mga mumurang mga mabili ka doon na mga damit or gamit, ayan. So, dyan kami pupunta sa Iloilo Supermart. Dyan kami mangbili ng mga ibang items na kulang sa amin sari-sari store, ayan. So, ayan. So, nandito na po kami guys sa Gaisano. Tapos na po kami doon sa Iloilo Supermart. Ayan, may tiningnan lang kami sa taas.